Ayan, yung damit ko pala is tahi ko lang to ng kinamay ko. Lahat-lahat kinamay ko lang to. Tingnan nyo. Kinamay ko lang to talaga. Pati dito. Tingnan nyo. Kita nyo, hindi siya ganun ka-shape. Kasi nga, syempre, kinamay ko lang. So, diba? May dress na ako. Nakita nyo ba? So, ayan. Ang galing, diba? Pautakan lang. Di ba nakadaster ngayon si Kamusta mga Inday, mga tuto? So ngayon nakadress ako. Kung yayamanin dress, kung para sa akin is duster. May freedom ngayon ang buhok ko. Kasi wala dito yung amo kong lalaki. So kung nandito siya, takpan. Pero kung kami-kami lang, wala, okay lang. Sa masasabi ko lang sa inyo, no, mas mabuti na humuhugot kaysa lumalandi, di ba? Ito lang masasabi ko, sa nagsasabing oily yung kabinet, mas oily yung mukha mo. Ito nangyari kahapon. So, di ba, may parating na bisita. Dito daw patulog. So, ang nangyari, syempre, busy ang lola. So, ngayon, sinabihan ako. Example lang to ha, baka kung sensitive ka, matulog ka na lang. Kasi alam nyo, sa totoo lang, yung hugot ko, kung matamaan ka, sa'yo na yan. Pero kung hindi ka man natamaan, eh di, diba? So ito ang nangyari. Dapat talaga kasi, pag nandito ka sa Saudi is pautakan. Kasi hindi lahat ng amo ay provide yung pangangailangan mo. Sasabihin pa nga, tipid-tipid, mga ganyan. Kung hindi ka makarelate, kung hindi ka nandito sa Saudi, hindi ka makarelate sa mga ginagawa namin bilang isang katulong dito sa Saudi. Kaya nga, isip-isipin mo muna bago ka mag-comment. So, ito ang nangyari. Sabi ng amo ko, give me sponge. Siyempre, sponge, ano ba yun? Siyempre, kung yung amo mong palaban sa English, di ba? Alam mo yon. Sabi niya, give me sponge. Ito, sponge, di ba? Sponge to ba? Anong tawag to? Di ba sponge? Ito. Sabi ko sa niya, yung give pala dito is GB or jib. Ito. Sabi niya, no, sponge. No, sponge. Ito nga. Sponge. Ano ba itong tawag? Ay, nako. Hindi daw sponge. Okay. Kung wala kang utak, ano ba? Sa tingin mo, siyempre, mapanganga ka sa English niya. Yung English mo na kinamatis, plus dagdagan pa na kamatis na bulok, wala na. Hindi, wow. Isipin mo nang maayos. May iba pa bang sponge? Anong ibang sponge na iniisip ng amo ko, mga ganyan, di ba? Kasi kung hindi magaling ang amo mo sa English, nganga ka. Ay, naku, nganga ka din sa sinasabi niya. Hindi mo pala alam na sinasabihan ka na na ibang words, di ba? So, kailangan mo ng pangbato. Palaban ka din sa English, di ba? Kahit na kinamatis yung English mo, labanan mo din, di ba? Ganyan. So, ito, hindi to pwede, ha? Kasi hindi to daw sponge. Ano ang iniisip niya na sponge? Ito. Higanting sponge. Diba itong higaan ko? 10 years to masisira, diba? So kayo, diba? Common sense na lang, no? Diba sponge? Yung iniisip pala na sponge is foam, di ba? Foam. Sa atin, di ba, tawag to foam. Ganyan, higanting sponge. O, di ba? Kung maglinis ka ng plato, naku, ilatag mo lang tapos. Ganun-ganun lang, di ba? Di ba? Kung hindi ka mautak, nganga ka. Ay, naku, hindi mo. Kung makarelate ka, ayan. Pero kung hindi ka makarelate, good luck na lang. Dito pala, yung marami akong nabasa sa comment. So dito, may kwarto to ang katulong. Pero, malaki pa dito sa kusina. May CR din doon. Sa 3rd floor. Ang problema kasi nakakapagod mag-akyat, baba. Okay lang sa umaga, pero pag pagod ka na, akyat ka pa, nako, second floor pa lang, hinihingal ka na, diba? So, hindi doon nakatulog. May ano doon, kompleto doon, may kabinet, pero stuck. Kung nakikita niyo sa background ko, minsan nagbivideo ako, doon ako. And then, ayaw ng amo ko na doon ako matulog kasi dirty daw kasi puno ng stock. Nililinis ko naman doon pero ayaw niya na matulog. Ang katulong niya na palibot is mga karton, kung ano-ano na mga gamit. And then, sa usapang olive oil, hindi makakain ang amo ko na walang olive oil. Ito may bago naman. O, diba? Support si amo sa olive oil. Oh. Tingnan nyo. O, diba? May isang lata pa doon sa taas. O, wag kayong bitter dyan. So, ayan guys. May sikreto naman ako. Sabi ng amo ko, good daw ako. Hindi niya alam yung sikreto ko kung ano. So, nakita nyo dito. Nakita nyo to. Eh, hindi na siya, as in, madumi siya. Madumi to. May mga puti-puti. Ito. Iwan ko kung makikita nyo. Ayan, diba? Madumi, diba? So, isa lang yung sekreto ko kasi wala na kami, naubusan na ako ng pang-spray. Ito lang. Olive oil. Social, diba? Healthy pa yung cabinet. Pwede din kung cooking oil, kung may mantika, yun lang ang sekreto para makitap. Sabi niya, ano daw ginagawa ko? Sabi ko, pamunas, punasan lang, diba? Sekreto malupit. Ganyan tayo katalino, diba? So, pupunasan na natin at ilagyan natin ng olive oil para sasabihin niya tayo na good naman tayo. Ah! Ito lang gagawin mo, oh. Olive oil. Lagay mo dito. At saka pamunas. Linisin natin para makintab. Para sasabihin niya naman na good. Alam niyo, sa totoo lang, yung amo ko, hindi siya ganun ka-stricto sa paglilinis na pag ganun, hindi siya. So yung ibang amo na sobrang strikta na hindi pa kontento na nalinis mo na ipalinis pa ulit. So pag ganyan, antayin mo siya na nakagising or nandyan siya, ipakita mo sa kanya na nililinis mo. Kasi pag hindi niya nakita na nilinis mo, ipalinis niya ulit. May ganyan talaga ng mga amo na hindi kontento, diba? So, at saka, sikreto din, pag wala sila, syempre pahinga ka. Imagine mo lang ha, 2 years na wala kang day off, 2 years na nasa loob ka lang ng bahay. Syempre, wala ka talagang pahinga. Pag wala sila, pag nandyan sila, paspas ka. Pakita muna nagtatrabaho ka, pero pag wala sila, syempre, magdot-dot ka din, pero mag-ingat ka sa mga bata kung nandyan yung mga bata, diba? So, patago-tago lang makintab na, kasing kintab ng mukha nila pero walang ligo. Ganyan lang ang sikrito, mantika or olive oil, kung anong mayroon kayo, diba? So, sikritong malupit tayo mga besh. O, diba? Makintab na, nakita nyo? O, yan lang ang sikrito, diba? Para sasabihin ng buruwa natin na good daw tayo. Yun lang palang sikrito eh, diba? So, may mga bagay talaga na bigla na lang siyang bibitaw, bigla na lang siya bibigay na hindi mo alam, no? Hindi man lang nagpaalam, yung parang iiwan ka na lang sa ere, kumbaga. So, Katulad nito, iniwan na ako ng heater ko. Nagulat na lang ako, hindi man lang siya nagpaalam. Ay, ako. Buti na lang, no? May ganyan din na bigla na lang siyang bibitaw at iiwanan ka at nakahanap na ng iba, di ba? Pero may mga bagay din na hindi ka basta-basta makapag makapagpalit. Parang tao din na iniwan ka, hindi ka biglang makamove on, hindi mo siya agad-agad mapalitan, pero may mga bagay talaga or taong nasaktan na or siya iniwan ka niya at may darating na bago, di ba? Parang ganito, may bago na ako. Nakita ko lang dito sa cabinet. Buti may extra. Ay nako, 2 weeks na tinitiis ko yung tako. Ano kayo? Takore. Meron lang pala nakatago dito. So, parang tao din, no, na nasaktan. May tao pala na para sa'yo, diba? Walang forever, kumbaga, diba? Pero may tao nandyan para sa'yo. May tao na handa tanggapin kung anong mayroon ka. So, ayan. Ibibinyagan na natin ang bagong, ano to, more than 2 years na dito siya sa loob ng kabinet. Tinanong ko ang amo ko, sino daw bumili? Ewan ko. Sabi niya, parang ayaw niya pa ipagamit. Sabi ko, wala naman tayong, ano, heater. Hindi naman bumili yung asawa niya. Okay. Okay, good daw na nakita ko.